Eh mga kalingap, meron tayong bagong scout kasi mapapansin nyo po dito sa bahay na ito mga kalingap ay trapal po yung pinto, trapal yung dingding. At tingnan po natin mga kalingap yung mga tao na nandito. At Happy New Year po sa lahat. At tayo'y tao po. Hi po. Hello. Ako si Kalingap Alvin. Ay, pasok kayo. Kilala po kita. Ay siya? Opo. Kung sinong kasama nyo dito? Ngayon po, nagtrabaho po kayo si mama. Marunong ka magtagalog? Opo, marunong pa ako magtagal. Okay. Kuya po po. Parang familiar ka sa akin. Hindi ko lang alam kung ano. Familiar ang mukha mo. Basta parang nakita na kita. Familiar na familiar talaga. 100%. So, ito yung bahay nyo. Opo. Pinapalis na po kami dito. Last day mi na lang po, kaya nagpunta po yung dalawa dito para tumulong po sa paglipat ng mga gamit. Ay, yung nakita ko kanina, yung friends nyo. Ano po kaya, sa pilitan po kaya ang pagpaalis sa muya. Tamay po kami pambayad. Kasi mama po ngayon pa lang po nakatrabaho. Sakto kasi nandito si Kalingap Alvin. Alam mo, si Lord, gumagawa siya ng iba't ibang paraan para masolusyonan yung problema natin. Di ba yung problema mo ngayon, papaalisin na kayo dito. Hindi pa ninyo alam kung saan pang liblib na lugar kayo mapupunta. Ano? Pero andito ang isang Kalingap Alvin, ginamit ng Panginoon para maghatid ng tulong. Alison, nag-aaral ka pa? Si papa mo, nasaan si papa mo? Sa Manila. Okay ba sila ni mama mo? Hiwalay na sila ng ano? Opo. So ang nagkakayod na lang talaga sa inyo si mama mo. Anong trabaho ni mama mo? Yun lang po, extra lang po din sa Mercedes. Hindi po dyan araw-araw sa Extra. Oo. extra lang po. Ilan ang mga magkano ang sahod niya? 200 po. 200 a day. So yung 200 pinagkakasya nyo sa pagkain, sa bigas, no? Kaya hindi na muna kami nagkuryente kasi pang pambayad. Hindi kayo muna nagkuryente kasi walang pambayad. Kaya inanami lang po kapag inisa-isa muna. Kasi wala pong tutulong sa amin. Si mama lang po. Si papa po napadala yun. Kasi bihira man lang. Kasi wala din po yung pera. Bihira, no? Tapos hiwalay pa, baka magkapamilya din dun si papa mo. May pamilya na po doon. May pamilya na. Okay. Ikaw naman, Erica, Danica. Parehas may kaay, tsaka kamukha mo pa. Nag-aaral ka pa? Yun po. Grade 10 po. Grade 10. Magtapos kayo, ha? Minsan nga rin po gusto ko nang magpunta sa pag-isip. Para po makatabang. Para makatabang. Tulong kay mama mo. Okay lang yan. Nag-iiyak na po si Okay lang na, nandito na si Kalingap Alvin. Nag-iiyak na. Hello po. Ikaw po yung nanay. Opo. Nay, balita ko pinapalayas na kayo dito. Opo, ngayon na lang po kami itong araw na to. Ngayong araw. Ito, Nay, mga anak nyo, nag-aaral sila? Nag-aaral po sila lahat. Ito po pamangkin ko. Ako lang po ang sumusuporta sa kanila. Tapos, Ay, ibig sabihin, hindi mo anak si pamangkin ko po ito. O bakit nandito sa'yo? Kinupkup ko naman Kinupkup mo siya. Pero yung tatay niya. Pero Nay, nag-ampon ka pa, ano? Nag-ampon ka pa. Kasi lapitin niya ako ng mga bata. Kahit wala kang asawa. Opo. Kinaya ko Magkano yung sahod mo, Nay, araw-araw? po. 200 lang po. 200. Pag sapat na sa pagkain nila, ilan Kulang sila? pa nga po yun eh. Kulang pa. Paano napapagkasya kung kulang pa? Divide ko pa. Minsan, nalugo lang kayo. Minsan, wala pang ulam. Yun lang po So, ang- ibig sabihin yung mga nyo, lugaw lahat.
Buti payag ka sa lugaw. Ano, Danica? Sabi ko, pag hindi po Karaos sila kumain ng lugaw, gutom Karaos po naman sila. din. Mga karaos. Oo. Sayang naman din po kaya. Kahit ano, kinakain nila, Nay. Opo, hindi Buti naman hindi po sila maarte, ano? Oo. Kasi ang dami mo gutom ngayon pag mag-arte sila, gutom Oo, sila. magugutom talaga. Doon ako nakain po sir sa tinatrabahuhan ko. Okay. Ngayon, Nay, magkano yung kailangang bayaran para hindi kayo palayasin dito? Pansamantala, ha? O at least meron kayo ditong ano. Nandiyan po sir yung caretaker. Hinihintay na lang kami na umalis. Kausapin natin kung magkano ang babayaran. Pabayaran natin para hindi kayo palayasin. Iiyak mo nga yung mga Ha? Kahit kasi walang ibang lugar ko. Mahirap yung ano. May nahanap ka na, Nay. Meron po doon kaya lang wala pa lang pambayad. Wala ka pa rin din pambayad. Kulang man yung Anong mas okay? Ito or yun nakita mo? Dito sana kasi mas malapit sa Oh, school kaya okay. lang wala man ditong kuryente sir. Ganito, Nay. Tawagin nyo na po yung caretaker. Babayaran natin. Kakausapin natin. Para hindi kayo paalisin. Oh, sige, Nay. May nakabakal na daw po pati kayo. Nakabili na po nito eh. Kaya alam mo po umalis. May nakabili na daw. Hindi pa naman ngayon kasi kalati pa lang po. Oh, for 1 month, pansamantala, habang naghahanap si nanay ng ibang malilipatan na medyo malapit dito. Ha? Ayutin namin dun sa 5 kasi malayo. Tsaka liblib dun. Pag nagtrabaho po kasi ako kaya nag-uwing gabi. Nakakatakot din po. Ano ka ba talaga? Nag-aaral ka, nagtatrabaho? Nagtatrabaho po ako Sabado-Linggo. Ngunyan po kaya Sabado-Linggo nagtatrabaho ka. Ngunyan po kaya na bakasyon. Nagtrabaho po ako Sabaduan. Tapos ngunyan Sa po damitan. Apo. Ngayon po maaral po ako. Kuya! Kausapin ko si Kuya. Kuya, magkano yung kailangan nilang bayaran? Gusto ko lang yung lamang sa kuya. Kailan mo lang bagas pinayad nila sa kuya. Magkano po para hindi nyo palayasin? Problema man nga po kayo, ano nga ay maabot ng bago may-ari naman kayo. Kailan daw po? At sabi niya, itong katapusan, nandito na rin siya. Sabi na bakod niya rin. Ibig sabihin hindi na pinapaupahan. Kasi babakuran na talaga. Nay, yung ano, wala ba tayong ibang malipatan? Nay, na ano? Meron po dito. Magkano ang upa, Nay? Kasi mahal po kasi yung iba may 1.5 po. Meron naman 500 lang, hindi naman maayos. Yung sa 1.5 maayos na. May banid nga lang yun, talagang problema, ganyan talaga lang. So maghanap tayo sa malapit, Nay. Pabayaran natin, Nay. Okay, naintindihan naman namin. Sabi ko nga sa kanila, No problem. sila sa akin ng ano, ayos man ako magkausap. Oo. At sabi ko nga, hanggat wala kayo nakukuha pang bahay na lipatan. Pero hanggang January lang. Nahiya nga ako kay kuya pag nandito po si kuya eh. Okay, ganito na lang, Nay. Ako man na naiipit doon. Sanay kayo. Ako, nangangako naman ako. Pag nakahanap kayo dito ng malapit, dito sa school, na upahan, babayaran natin, Nay. Opo. Oo, pero pansamantala, Kuya, habang naghahanap sila, ano? Oo. Wala nang problema masakit. O dito muna sila, para Mga hindi... bata. Huwag muna silang, nila sila lang Bata pa sa sila January natakot na mag-ano. January katapusan, dapat nakahanap na tayo, Nay. Madali lang yun po. Kasi parang ako man na maiipit. Naintindihan naman kita kuya. Huwag ka na mag-alala oh. No problem, Kuya. Okay. Okay na yung kuya. Pasensya ka lang kuya dun sa... Ano yung promise ko yan sa'yo, ha? Kuya, Nay, hanap ka na. Baka, bibigay ko yung contact number ko, yung Facebook ko sa inyo para ma-update kung ano yung nahanap nyong lilipatan. Wag lang yung masyadong mansion, ha? Yung tama lang. Joke lang, yung yung kaya lang natin. Yung at least maayos naman, yung may lababo, may CR, ha? Paano yan? Saan kayo nagsi-CR dito? Sa Rino. Okay. Okay lang. No problem. Oo. Hanap tayo, Nay. Apo. At ito si Alison ay maswerte kayo sa anak nyo. Hindi mareklamo, Nay. Lahat po yan, wala man akong problema dyan sir. Tsaka ito, nagtatrabaho. Pinasok ko po sila. Gusto nila. Gusto man nila. Very good, very kahit good. po sir, minor de edad pa at bawal pa. Kinapalang ko lang sir mukha ko sir kasi para man din. Bawal pa magtrabaho pero nagtrabaho ka na. Kailangan po.
Mm. Kasi gusto ko rin po makabili ng gamit ko ng chinelas. Makabili pa ko. Nakabili ka ng tsinelas? Opo. Mm. Tinatay ko lang nga po yun eh. Kaso, Mm. ngayon nagtrabaho po ako, nakakabili po. Ito si Totoy. Dito ka, Totoy. Nahihiya si Totoy. Ano, ilang taong ka na baga? Kansan po. 13? Ito si Totoy, ilang taong ka na? 10. 10? Nag-aaral pati. Nag-aaral sila na ano. Yan. Palakas ka na at dinidinig ng Panginoon ang panalangin. Ano? Hindi ko din akalain na last day pinapaalis na kayo. Opo sir, nakakapaya po kasi. Oh, ngayon sabi ni Kuya, okay lang daw habang Nagpapasalamat pa rin nakakahanap. ba ako sa mga taong tumutulong sa akin kahit papaano eh. Mm. Naiintindihan po ang kalagayan po namin. Salamat tayo kay Kuya kasi binigyan tayong Isa na po palugit. dun si Kuya, naiintindihan ko din po. Mas maraming salamat kay Kuya. Isa rin siya nakatulong sa amin. Kahit kami maghirap, kahit po anong mangyari sir, nagpapakatatag pa rin po kami. Kinakaya pa rin namin po ang hirap ng hamon ng buhay. Kahit po papaano. Sabi ko sa mga anak ko, kaya natin yan na. Hanggat na buhay tayo, may pag-asa. Tama, Nay. Laban lang. Yan, amen. Galing, Nay. Yan. Amen po. Very good. Kasi, ano, Nay, talagang nakita ko sa puso mo. Wish ko po yan nung itong New Year na to. Bagong taon, magbagong buhay. Malay mo, Nay, gamitin tayo na mabago natin ang buhay nyo ng mga anak mo. Bakit na yung si Mr. nyo, hiwalay na kayo? Okay lang naman po na puntahan po niya kami. Okay lang din na hindi niya kami, May iba na daw na pamilya. meron na, masaklap din po yun kasi kahit po, siya, irresponsabling ama, hindi ko po nilalayo yung mga anak ko sa kanya. Ay, very good, Nay. Kasi po, Okay. yan po ang pinakadabis po doon. Kahit anong sama po ng tao, magbabago at magbabago pa rin po yun. Hindi ko naman po inaalis yung responsibilidad din niya sa mga anak niya. Ay, hindi lang, Nay. Ang isa sa binibilib ko, Nay, kahit mag-isa kayo, tinatagoy nyo yung mga anak nyo. Hindi po kasi ako sir nasuko hanggat di ko po sila Ito pa, Nay. napagtapos. Pati yung pamangkin nyo, kinupup nyo. Yun nga po, meron pa ang gusto magpampo sa akin dito eh. Oo. Diyos ko po. Si Erica, naampun mo na si kamukha po siya. Excuse po. Oo. Kamukha mo talaga si Erica, no? Kalatan mo yan? Ha? Saya nila. Nagbili nga pa ako sir ng yung sweldo. Binili ko na yung lang. Hindi ako nakakabili ng bigas. Wala ang bigas, Nay. Oh, may ulam na. At least may ulam na. May mga upo yung mga anak ko. Kahit 200 pesos lang. Nakakabilib na ya. Kahit 200 pesos lang yung sahod natin. Pero naiiyak ako kasi kulang pa rin eh. Iniisip ko pag Alam mo, pasukan naman ng mga bata. Isa 200 pesos. Wala na naman bawal sila. Iniisip ko lahat yan. Araw-araw po yan, maghapon. Naiyak na lang ako, sobrang tuwa ako kasi kahit paano nilarawas ko pa rin sila, sobrang kahirapan. Grabe po ngayon, baga ang krisis natin ngayon. Lalo itong taon na to, mayroon na namang dating na mga pagsupok. Grabe. Kaya pa rin po kahit paano. Basta, Nay. Dito ka, Toy. Pahawak nga dito nito, Toy. Sa amin ni Nanay. Dito ka. Nay. Dito ka, Nay. Dito ka, Nay. Nay. Huwag mong gagalaw, ha. Dapat kita ako. Kita yung Nay, bibigay ako ng pambili ng bigas, ha. Bili tayo ng pambigay na. May ulam na si Nanay, pero wala pang bigas. Kuya Will. Buhay ka po. Mabuhay. Oo, yan. Okay. Nay, mayroon tayong para sa bigas. Nay, okay ka lang, Nay. Parang sabi. Oh, yan. Para sa bigas, Nay, ha? Okay lang. At ito naman, siyempre ubos din yung ulam. Para sa ulam. Nay. Okay lang yan, Nay. Ito naman, Nay.
Sa baon ng mga bata, Nay. Natuwa lang ako sir kasi hindi ko kalain na mangyayari kayo sa akin to. Tapos, Nay, hanap tayo ng lilipatan nyo, ha? Sagot ko na yung Sir, yung advance. Anong masasabi, Erica? Ay, Danica? Salamat po. Salamat po ng marami. Masaya ka naman na nakatanggap ng blessing si nanay mo. Pambigas na kami. may pambigas na, may Pangulam na. pambili ng pagkain na raw, tapos may pambaon na malapit ng pasukan. Tinatamad ka na kung Tapos sagot ko yung hanapin yung uupahan nyo, ha? At sa trabaho ganyan, hindi ginagawa ko yung napagpatuloy ko pa rin yung yung lakas ng loob para hindi ako sumuko. Kitna nga ito si Mama. Minsan nga sir, yung pagkain na kalahating kilo lang, pinapagkasya na minsan hindi na ako nakain. Huwag na mo, Nagkakape na lang ako, minsan na lang. O, na Pinapay na lang. Baka naman magkasakit kayo niyan. Hindi naman po, inaano ko naman yung sarili ko. Yung inaano ko naman, tinatansya ko naman po sir. Kasi marami po bagang mga batang nagutom ngayon. Okay. Ayoko rin mangyari sa mga anak ko yun. So, anong masasabi mo, Alison? Maraming po salamat po. Sa mga hindi na-skip ng ads. Kasi galing yan sa mga ads natin pinamimigay natin. Salamat Una-una po kay sa Lord. mga Sa mga taong walang sawang tumutulong sa amin. At sa buong team Kalingap. Sana po hindi lang po kami ang matulungan niyo. Marami pa pong may hirap ang matulungan niyo. O Hindi po kayo mag-asawa na sumuporta at manalangin kay Lord. Hanga ako sa'yo na yun. Masipag ka talaga. Lagi pa rin po yun nasa isip ko sir, hindi po ako sumusuko hanggat nabubuhay po ako. Ang puso ko, nasa kanya pa rin po ako. Malakas pa rin po ang Amen. pananampalataya ko po sa kanya. Hindi ba ko kasi ilan po yung mga anak ko? 4 po yan. Iba po, di ba sir, hindi po nila kaya yan. Ayoko pa nga mag-asawa kasi natatakot pa akong mag-asawa kahit bata pa ako. Iniisip ko yung kapakanan ng mga anak ko. Yan ang tama na yung nagawin Oo, natin. sir. Kasi meron na tayong mga anak. Yan. Maswerte kayo sa nanay nyo. At parang kasi mami isa din na nakakan. Hindi na yung kumakain. Minsan nga sir, mapagalitan ako ng amo ko eh. Kami pa rin po. Ba't Gawin na? mo yung kain mo. Iuwi ko lang po sa mga anak ko. yung sa sweldo ko, kahit gusto kong bumili ng gratis kape, hindi ko binabawasan. Kasi iniisip ko yung mga anak ko, may bigay ako sa mga anak ko kahit paano. Dito kayo, Toy. Kayo naman pasalamat. Nasaan yung isa? Wala yun, yan sir, 4 yung anak ko, Okay. 3 lalaki, 1 babae. Nasupog na naiiya yung isa. High school na Anong po masasabi yun, mo? sir. May pangbili ng bigas si mama mo. Salamat po. Tapos, may pambili ng ulam. Nasa TV ka na. May pangbaon ka na. Nasa blanket. YouTube ka na din. Hindi na. Oo. Makakapasok tayo sa Itbulaga, sa Okay. ang nakakatuwa dito kasi nakangiti kayo talagang andyan ako, pa rin sir, yung kaligayahan nyo kahit kahit, sir, madaming malungkot. problema. ginagawa ko pa rin sumaya kahit papaano. Huwag nating hayaan na ang sarili natin laging malungkot. Dapat lagi lang tayong masaya. Amen. Kahit hirap na tayo. Lagi na hapon. Kahit anong problema mo sa buhay mo, lagi ka pa rin masaya. Huwag mong alisin yung masaya. Swerte talaga kayo kay nanay nyo at magaling siyang mangaral. Hindi pa rin ako, sir, sumusuko, sir, kahit papaano. Kahit ganito lang ako, sir. Ay, wag, hindi ka ganyan. Isa kang super nanay. Bayani. Kasi naging ka na. Bayani nga araw po ako. Tatay ka na, nanay ka pa. Mas sinigitan ko pa nga, sir, eh. Kasi po, bago po ako sa magulang ko, pinangako ko po yun sa pamilya ko na
magpapakatag po, tapos yung mga anak ko sisigapin ko makapagtapos kahit hirap na po ako. Hindi ko pa iniisip yung hirap na hirap ako. Kinakaya ko pa rin. Ang iniisip ko kasi yung makatapos sila. Kaya sobrang tuwa ko na hindi ko na sana mangyari sa akin to. Malay mo ngayong 2024 na ang pagbabago na ng buhay ni Allison at ng mga Yan anak po mo. yung binaswerte na narating sa buhay ko ngayong pagpasok ng taong na to eh. Kasi maswerte pong numero yung anong taon na to. Naramdaman ko na po yung yung pagpasok sa buhay ko yung Pinagsiguro yung, na opo. answered prayer na, Nay? Yung mga Opo. pinapanalangin natin. Ano Allison? Answered prayer ka ngayon. Nag-pray ka ba kanina? Hindi po nabigyan. Dahil nga po, sir, tulungan ko Ha? kasi ko para Nabigla ng po pray kami, eh. hindi namin Oo. pinaasahan. Oo. Dati napapanood ko lang po yun sa TV. Sabi, sana matulungan din kami pero hindi na ako nagpangarap kasi baka ano lang. Oo. Parang sana all ka lang dati. Sana wala ko, sana makaabot nito pero may Andito na. Oo, si Kalingap Alvin. Oo, sa Kalingap. Ayan po, Nay. Ito pa, may blessing pa. Biruin mo yan. Nay. Meron pa sa barangay. Meron niyo po Shout out sa barangay. Jesus, kahit po saan kayo maglipat, Jesus ako naiyak na lang nga po ako at wala akong sariling bahay. Kung ibang mga kapitbahay mo lang po nabigyan. Ito galing sa barangay. Shout out po sa barangay, no? Barangay po. Maraming salamat po kay Kap at sa mga barangay, barangay official. Hello po. Mabuhay po tayong lahat. Oo. Pinabigay pang rasyon. Oh. May sabihin mo. Di makakatipid na, Nay. May na. May ulam na po. Okay, Nay. Ayan, at magpapaalam na tayo muna. Sa Shout out kay Okay, Ate April Reyes. ibibigay ko yung contact number ko, Nay, or Facebook ko para dun sa mahanap natin na lilipatan. Ito po, sir. Okay, pansamantala, paalam muna. Bye. Salamat po. Bye-bye. Nasaan si Totoy? Bye-bye, Totoy, bye-bye. Bakit? Ano yan? May ano ka? Suklay ka. Mapagawa pa yata bago magpaano. Sige po mga kalingap at pansamantala. Paalam muna. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga kalingap,
kaibigan nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangulila. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga kalingap, tumulong po and today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palagi malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya.